Maupay nga kagabihon, Santag balay nga harangdon, nasarit kami pagsirong, linisin niyo landong. Ito po yung napamaskuhan namin ngayon. Ano po namin yan, ipapalaro namin po yan sa mga bata. Naku, may nagbigay. Okay lang kasi mga piso man daw at magaling, wala tayong magagawa dahil piso pa rin. Ito pala mga katsapsoy yung mga bigay ng piso. Maupay nga kagabihon, Santag balay nga harangdon, nasarit kami pagsirong, linisin niyo landong. Kay nagagabihan kami, pag nilakap namon dinhi, sinindalan nga makuri, nga talag sa naagi. Sino ka ba, sino iton, nga nagsasangpit sa amon, nano antuyo mo dakon, ngay mo titinguhaon. Ansi husip ako ini, ikasi mo taga dinhi, nga nagdagmit pasinganhi, sininbong tusin pag-uli. Upod ko anak asawa, an pagngaran si Maria, an mga kag-anak niya, si Joaquin ug si Ana, ay patud nga hinigugma, tuyang ikami paghigda, kay burod anak asawa, dako anak kabaraka. Bisan gadla sa hagdanan, Maria lasirungan, nga makapahuway niyan, kami din ikaagahan. Diri good man mahihimo, ini nga pagsarit niyo, kay damuan mga tao, puros mga kabalyero. Sa onhan may kabablayan, sa dang niyo panaritan, kun baga dirito muyang, magantos kamo magtuman. Mag-anhon man kit Maria, sin pagsarit sin pagigda, anta balay nasisina, diri na buot pasaka. Mag-ano man kita husip, kay waray saat na paid, makuriman an pagpirit, sa kasing masakit. Ayaw kabido, nga madara ang buot mo, hangad la sa Diyos Ginoo,
kay maluluyon san tawo. Tatarais puso pag-una, kapti ako sa gubaya, kay an lawas kumaluya, diri na daw na agwanta. Ispusa ko nga hamili, Maria nga pinalabi, kun kaburot unko ini, diri ka mabudlay diri. Baka di kami tagbalay, malisin siya kami anay, diring niyo ikabudlay, ang paghapit madali ay utag balay nga hamili. Ayaw kami kasinahi, amon lugaring pagsusi, san kan Maria kaagi. Merry Christmas po. Salamat nga waray sugad, sadton iyong hatag, sa Diyos lakamu pagbalsan, hasta sa kamadugayan. A few moments later. Yato na ang mapunsyon no. Pero na di mamalason. Waray na pamaskuhan. Idaramo ang nagsara. 1 hour later. Hello mga kachapsoy. Ito po yung napamaskuhan namin ngayon. Ito lang po yung aming kinita. Ano po namin yan. Ipapalaro namin po yan sa mga bata. Naku, may nagbigay. Okay lang. Kasi mga piso man daw at magaling. Wala tayong magagawa dahil piso pa rin. Ito pala mga kachapsoy yung nagbigay ng piso. Ano ba yan? Maraming salamat to sa nagbigay ng piso. Pero ang dami. Hala, i-happy nyo na. Ayun mga kachapsoy, oh. Marami ang nagdadaan-daan. Totoo lang, nandito kami sa Sigad. Diba? Inulanan na kami. Tingnan kami nyo. Oh. Nandito kami ngayon sa sa welcome ng Magsaysay. Ito yung national road from the municipality, from the town of Lawang going to Barangay Kalumutan. So ayan po. At ito naman po yung papunta ng Kalumutan. Ayan po. At ayun po yung mga yung mga luhaang mga nganta. Ayan mga kachapsoy. Sila yung mga yung mga nagsikantahan kanina na yung mga nagsigusaw. Sila yung binibilang na nila kung ilan yung amin na biktima. Hindi Sir, yung sir. Naghatag 40. ang galing. Pira na ko yun. Lilong, kuha na siya lilong. 300 siya di. Sa totoo lang, yung panganganta, pangaroling, hindi naman talaga importante ang ang importante talaga yung experience. Maganda kaya yung experience ng pangantahan. Ayan. Sige, diba? Maganda yung tagahawak ng pera. Maganda yung tagahawak ng pera. Tapos yung president ng aming association, ng Pangangaroling Association of the Philippines. 18,000. 18,000. Ano ka ba? 18 sa tag 1,000. 18,000. 600. 617. Hello mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy. Sa wakas, naka 6,700 po kami. Ayan. Palakpakan po sa mga galing ang busi. Tapos ang hindi na
Tapos sa hindi naman, sorry. Ayan po, yung naghatid sa amin si Baby GL. akala ko si Baby GL, yung pala si Uskal. Ayan mga kachapsoy. Yung yung lalagyan namin, no? Ang laki. Tapos 6,000 yung napamaspa namin. At ang bigat, oh. Ang dami kasi. Ayan. Dito lang nag-zero kanina. Oo, mga kachapsoy.